When you speak about the origin of the universe, ang tawag doon, ang tawag doon ay cosmic evolution. Cosmic evolution. Ano yung sabihin ng cosmic evolution? And that is the universe. Yun yung universe. Pinagmulan ng universe. Cosmic, the whole universe. Sige, susunod ba natin? Sige. So, pagdating doon sa cosmo, di ba? Cosmological. Yeah. Cosmos, the world. No? Yan. So, nagaling ito. So, nagaling ating universe. Kung tawagin yun ay cosmic evolution. At ang halos lahat ay naniniwala dyan sa cosmic evolution ay yung tinatawag na Big Bang Theory. Maganda paniwalag nila dyan. Sinisipusay lang natin, Big Bang, nagkaroon ng malaking explosion. Universal explosion. Explosion of somewhere, some more than 5 billion years ago. Malaking pagsabog. Yung pagsabog is so powerful na nagkaroon ng expanding universe. Yun ang tumatakbo yun. At hanggang habang umiikot sila, nakakaipon na ng cosmic dust. Yun, naging bilog na yun. Hanggang sa magkaroon ng universe. Sa isang nabasa ko diyan sa cosmic evolution, ito raw Earth, mabilis ang ikot yan eh. It's very fast, no? Mabilis. Pag-ikot na yan, kaya mabilis ang ikot, nabiyak daw yan at humagis yung buwan. Ano yun, no? Yun naging buwan, somewhere there. Matatawa kayo dyan kasi nga, wala silang ibang pundasyon ng papaniwalaan eh. So, yun na lang ang papaniwalaan yun. Kaya, start from the Big Bang. Pero kung ating nasamahan sila sandali, diba, ito lang sabi ko, o sige, sa atin, argument ng posteriori argument, cosmological argument, kung mayroong Big Bang theory, malaking pagsabog, is an effect of a cause. Who cause the effect? Diba? Hindi na lang. Question mark ang sinasabi nila dyan. Wait lang mo. This happened billions of years ago. So, diba? Eh, po pwede nga sabihin, pag naman sinabi ko sa kwento ko, sabi ko, alam ko nagpasabog yun eh. Ang Diyos. Kaya sabihin niya, mali ako, simple lang naman. Kung alam mo mali ako, alam mo tama. Diba? Sa pag-aaral ng philosophy, hindi pwedeng sabihin mali ang isang tao na hindi mo naman tama. Kaya mo lang sabing mali dahil alam mo ang tama ba yun? Hindi pwedeng sabihin mali na hindi mo alam yung tama. Kung sabihin siya mali, sabi ko, ayun ang tama. Sabi mo, hindi mo alam. So, hindi siya makapalag doon sa naipin doon sa kanyang kain. Yan ang tinatawag ng Big Bang Theory, which is very, ang tawag yan, very funny. No? Sa atin, na mga naniniwala sa Bible, very funny ang kanyang paniniwala. Ngayon, yung isa naman, pagdating natin sa teleological. Teleo. Hindi, pagdating sa cosmos, no? Meron nga tayo na cosmic evolution, at ang ganito ay organic yung evolution. Nasagutan natin ito mga vision ko. Itong organic evolution, pinapopular ito ni Charles Darwin, no? Sa kanyang theory of evolution. Charles Darwin. Ito ang father of evolution. Pag ito sa organic evolution, nagsimula sa isang one-celled amoeba. Yeah. Then, yung one-celled amoeba, naging dalawa, naging tatlo, tumami, naging isda, naging amphibian, amphibious, naging parang
Nagsuntot, nagulunggoy, naging chimpanzee, naging tao. Ganyan, ganun ang process ng organic evolution. Nagsimula sa tubig. At yung tubig na yung meron germ, microbio, na kung tawagin ay one-celled amoeba. Alam niyo pagka-amoeba. At ang ganda ng mga paliwanag niya. Pag magbabasa ka nung mga libro ng mga evolutionist, matindi. Pag wala kang pundasyon, makukumpisi ka. Ang ginagawa nung kanigaan, binabasa ko naman yung video nila. Kaya lang hindi ako makumbisi, meron akong pundasyon. Yung Bible, natatawa lang ako sa mga pundasyon. Diba? Kaya, ang tanong natin uli, kung talagang nasa tubig, saan galing yung tubig na yun? Diba? At kung talagang yan ay buhay one cell, buhay. Saan galing ang buhay nila? Hindi naman pwede mag-produce. Yung tubig, halimbawa, basta tubig na walang mikrobyo, walang buhay, pwede mo mag-produce ang ganyan? Hindi. Diba? Ang pwede mag-produce, life begets life. Diba? Hindi pwedeng dead things beget life. Hindi pwede. Patay. Diba? Alam natin yan. Practical lang. Ginagawa natin. So may pinagbuhatan yun. Kung ito man, ang mangyayari sa kanilang katuwiran na to, ang mangyayari doon, ay uuwi sila na meron talaga nagpasimula dyan. At ang ating sagot dyan, ang Diyos. Pero hindi ito ha. Meron na tawag na theistic evolution. Ang iba ay pumayag dito sa tinatawag na theistic evolution. Meron mga Christian, theologian, na pumayag dito. Ang ibig sabihin, para lang magkaroon ng konting compromise, magkasundo, talagang meron to. So, ang ginamit ng Diyos ay evolution. So, yung method na ginamit ng Panginoon para dumating itong pangkasalukuyang buhay, ginamit niya ang procedure ng evolution. Ay labag doon sa Bible. Diba? Pag mo sa Bible, Genesis chapter 1, verse 1, hindi nag-evolve yan. In the beginning, God created the heavens and the earth. And there was without form and void. And the Spirit of God. May tubig na eh, di ba? At yun, parang lumilim-lim yung Spirit of God. So, nabuhay. And then, nag-produce na talaga ang buhay. Kasi buhay ang Diyos. Pero, sa kanila, yun na nga ang ginamit ng Panginoon, ay process ng evolution ng ganito na tao. Kaya, hindi mo pwede i-compromise. Hindi mo pwede i-compromise at pagsamahin ng mali tama. No? Sapagat, katulad diba, how about yung life, yung tao? Sabi sa Genesis chapter 1, verse 26-27. Nung pang-anim na araw na yun, di ba? Pang-anim na araw, tapos na yung creation, tao, hayo, ang hayo, isda, ibon, bulak, lahat tapos na. Then, tumigil sa ng Panginoon, nag-usap, let us make men. Diba? Let us make men, according to our image and according to our likeness. So, nagkaroon ng meeting ang Trinity. Doon. So, nung tigil na, nung planong nilang tao, nag-usap yung tatlo. Let us make men. Nagkaroon ng, at ang kanilang addendum ay isa lang. Let us make men. According to our image and likeness. Yun, mapag-aaral sa anthropology naman yun, no? Dinadaanan ko lang dito. So, yung simula ng tao, hindi theistic evolution. Galing sa Diyos, ginawa niya talaga. Parehong mali. No? So, hindi tama ito. Hindi tama. Kaya, yun ang organic evolution. So, ang cosmic evolution, Genesis chapter 1, verse 1. In the beginning, God created the heavens and the earth. Diba? And then, let us make men according to our image and likeness. So, ang Diyos na natin. Okay, so, papasok tayo ngayon sa tinatawag na theology at yung pangalawa ay ano? Argument from order.
Di ba? Theological argument. Ang ibig sabihin nun, ay argument from order. If there is an order in the universe, sa simpleng definition yan, kung merong kaayusan, may nag-ayos yan. Hindi pwedeng biglang nag-ayos yan. Katulad nito, maayos ngayon ng aking kurento, may nag-ayos yan. Hindi pwedeng nag-ayos ka lang yan. So, may order sa universe, may order mula sa pinakamaliit hanggang pinakamalaking halaman, merong order. May nag-ayos yan. And that particular, whoever that is, yung nag-ayos yan ay matalino. Kasi ang ganda ng kanyang inayos. Di ba? Ang ganda ng kanyang isinaayos. Maganda. At hindi sa lahat matalino, makapangyarihan. At pangatlo, separate from inayos. Hindi siya sa part ng nag-aayos. Pero naman narinong ito, nakita nyo, ang ganda-ganda nito, regalo sa akin ni Miracle, sa akin ni Mervin ito, wala lang kung anong brand ito, pero hindi ko lang gamitin yan. Basta alam ko lang, yung oras, may mga kung ano ito. So, makita nyo ito, kung titignan nyo, galing sa bundok ito. Diba? Ano ito, diba? Doon, alika mga anak. O, ayan. Galing sa bundok ito. Bakit? Silver ito eh. Silver galing sa bato. Diba? Hindi pwede na yung batong yan, na napakaganda, bigla nila magpupuntos ng ganito. Diba? Walang ganun. Kailangan lang bago dumating dito, may dinaan ng proseso yan. At lumabas yung relo. At ang relo, ang nag-ayos ng magaling, matalino, mahusay. Diba? Napapatakbo niya ito. Tawag yan sa tumatakbo ng sarili, quartz, diba? Pagka medyo maganda ang brand ng inyong hindi lang quartz, kwarta. Mahal eh. So, nakita ba yung argument from order? If there is an order in the universe, then there had to be a very wise something or someone that thought about these things. Nakaisip ng kaayusan ito. So, bakit kung wala, ay hindi maaayos ito? Yun ang theological argument. No? Sulat natin, sa kapakanan ng mga bagong dating, no? Ay pupurahin natin ito. Pwede. At nakakopya naman ito, no? Pupurahin ko na ito. Pupunta tayo sa nire-repeat lang natin a very simple argument. 1, 2, I think logical argument. From the Greek word telos or order. Argument from order. Ang pangatlo ay ontological, anong pangatlo natin dyan? Ontological argument. No? Ontological. Ano ibig sabihin ng ontological argument? Yung sa pagkaintindi nyo, ano ibig sabihin? Ano? Intuition. Ano yung intuition? What is that intuition? Intuition of what? Paano? God is intuition of God's existence. Ayun. So, ano ibig sabihin? Lahat ng tao created na alam nila na meron silang sasabihin God. Meron Diyos mo. Katutubo. Ang sinabing ontological ay katutubo sa tao na talagang pagkapanganak niyan, lalaki siya na talagang may Diyos na hindi natin sinasabing Diyos ng Bible yun. Hindi. Sinasabi natin, meron siyang, hindi siya pwedeng mabuhay na walang Diyos. Hindi pwede. Miski i-educate mo yung tao na walang Diyos,
kahit paano, hindi pwedeng ang tao ay mabuhay na walang Diyos. Halimbawa, atheist yan. No? Ang religious yan, yung kanyang filosofiya. Ang religious yan, yung kanyang gobyerno, halimbawa. Di ba? Katulad nung panahon na tinuturuan daw sa Russia ang mga bata. Sasabihin ay mga bata, Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come. Pagdating sa give us this day our daily bread, itigilin mo professor, sasabihin ay, anong prayer? Give us this day our daily bread. Amen. May dumating bang bread? May sumagot ba dun sa our Father na yan, give us this day our daily bread? May tinapay ba? Wala po. Bakit wala? Kasi wala naman talagang Diyos. Sige, pray tayo ulit. Kaya our Father Stalin, yun lang po nila. Give us this day our daily bread. Bigla may mabubukas sa ganyan, darating tinapay. May mabubukasan sa bubong. O hulungin tinapay. O alin ang papaniwalaan ninyo? Yung Diyos ay hindi nagbibigay ng tinapay, ito nagbibigay ng tinapay. So, nabibrainwash yung mga tao. So, pero kahit na ganun pa, meron kikilangan Diyos yun. Sa mga komunista, hindi tayo communism. Hindi lang yung philosophy lang, kundi ang Diyos niyan, pagdating sa China, ang Diyos niyan, gobyerno. Whatever the government said. Alam niyo kung bakit mura ang labor sa China, kaya ginagawa maraming bagay. No? Sapagkat hindi sila naniniwala sa human rights. Yung mga nakausap namin nung kami magpunta sa Macau, sa Hong Kong, yung isang meron 1 hour from Macau, papunta sa inner sa China, na Christian. Nagsasabi na dito titira yung mga tao. Kasi diyan, pag sinabi ng gobyerno, ikaw bata ka, may engineer ka, ikaw bata ka, lalaro ka sa Olympics, ikaw bata ka, talagang iaasan. At walang gagawin ang batang yan, kundi yung inyasahin sa kanyang gobyerno. Wala siyang karapatang pumili. Kaya pagdating sa Olympic, number 1 yun. No? And then, higit sa lahat, wala ang karapatang pumili ng kurso mo. So, yung mga medyo mababa ang kaisipan siguro, trabaho lang. Kung pagka sa atin, bibigyan ka ng libre pagkain mo, libre bahay mo, pero kung $3 isang araw. At ang bahay ninyo, kwartong recipe. Hirap-hirap ang mga tao. Walang yun lang. Walang karapatan ang mga magulang sa gobyerno. Kaya mura labor. Nakabay niyo? Sa atin, pagkagayad ng ginawa mo, una, hindi kayo papayag. Hindi kayo papayag ng anak niyo. Magaling yung anak mo. Magaling sa math. Engineer ka. Magaling dito. Ikaw ang baba mo, below average ka, sige, trabador ka. Nakakain yung pamilya mo. Pero ganito ka na lang. Ganun. Yun ang, so, saan sila nakatingin? They don't believe in God eh. Pero, kinakailangan may, yung vacuum sa puso nila, may mapunuan, may matingnan sila magpupuno ng pangailangan nila. So, in a sense, God yan sa kanila. Diba? Ngayon, hindi natin dapat i-measure yan sa God na ating pagkakilala dahil yung ni-evangelize natin. Kaya napakahirap mag-minister. Sa Islam, napakahirap mag-minister. Sa Buddhist, sa Taoist, wala kasing common ground yan. Hindi katulad ng Catholic, meron kayong common ground. Diba? They believe the Bible, they believe on God and Christ and salvation also. Pagdating din sa mga Buddhist. Merong lugar sa India, bawal pumatay ng daga. Nabasa ko lang ito dun sa isang libro. Sa isang lugar na yan, pag nakaya pa ka ng daga, ang dami daga eh. Pag nakakaya pa ka, napatay mo yung daga, magbabayad ka ng balik 3,000 sa pera nila. Ano bang rupiya ba yun sa India? Rupiya. 3,000. Bakit? Baka natapakan mo, luloko. Reincarnation. At sa kanila, Diyos yung daga.
Merong mga lugar na hindi sila makakain ng baka dahil sa kanila is form of God. So, pagka nag-minister sa mga ito, walang common ground. Ang hirap. Pagpatuanin sila. Walang common ground. Ang hirap. And I have talked with, noong nasa Haga Institute sa Maui, Hawaii, I really talk with people who came from that. Pastor Nimrod, ang dami nag sa IGSL na galing dyan sa Hindu country, Taoist country, at nakakakwento ng gano'n. Ang dami, there are thousands of gods there. Libo-libo mga Diyos. Mamimili ka kung sinong Diyos ang gusto mo. So, mahirap. Pero as we start, makikita nyo, dito sa ating pinag-aaralan, deep down their hearts, pero talaga Diyos. Ang tanong, saan galing? So itong argument na to, ontological argument, is a proof, is an argument from intuition. So, lahat ng tao, whether tribo, wala pang edukasyon, may kinikilala ng Diyos yan. Sino yung Diyos na yan, dadagdagan mo lang at iaayon mo sila sa Bible. Di ba? Then yung isa, kung tawagin na yung pang-apat, moral, di ba? Argument. Moral argument, number 4. Ito moral, okay, ano yun? Ano yung sabihin? Sa mga present nung discussion natin. Concept of right and wrong. Ha? Concept of right and wrong. Concept of Christ. Right. Right and Wrong. wrong. Yun. So sa bata, sa atin alam natin yan. Deep down the heart of an individual, meron silang kaisipan ng tama't mali. Miski hindi mo, yung nga lang, sabi ng Bible, the world lieth on wickedness. So, sabi ng Bible, sa Psalms 51:5, I was shapen in iniquity, and in sin, my mother conceived me. So, yung word na yan, hindi pinapaniwalaan ng mga non-Christian psychologists. Ang kanilang paniwala, ang tao ay katutubong mabuti. Pinasama lang yan ng environment, ang kasama mo, family background mo, gano'n. So they do not believe on the original sin. So tatanggihan nyo yung sabi ng Bible. At totoo naman, di ba? We are conceived in sin. Pinagliling ka pala, makasalanan ka na. And then number 2, we are born in sin. We are sinners by conception. We are sinners by birth. We are sinners by experience. Para sa natin. We are sinners by declaration. All have sinned and come short of the glory of God. Masalanan ka. Pero out of that, meron akong pinapanood na pinapatunayan nila na meron pa rin mabubuting kalooban sa, di ba, hindi na-traumatize sa minahulog na cellphone, di ba? Hindi nila alam na drama yun, pero may dadang po, sir, ito pong cellphone yun nahulog. O yung matandang hirap na hirap tumawid, pinaupo, pinakain pa. So, ang pinapatunayan nila, sa kaibuturan ng puso ng tao, may kabutihan. Tama yun. Di ba? Tama naman yun. Ang tanong, saan galing yun? Yun ang sa ating pinag-aaral sa theology. Galing sa Diyos yun. Ipinanganak eh. Merong verse sa Bible ngayon, yan, of course, hindi. Sa mga kausap yung hindi niniwala sa Bible, siyempre, hindi mo na kayo pwede, ang ginagawa ko sa iba, kinukot ko lang ang Bible without telling them, this is what the Bible says. Ikukot na, pareho ng kapangyarihan. Pareho sa salita ng John chapter 1. John chapter 1. Then sa verse 9. John chapter 1 verse 9. Yung malakas sa loob, malakas ang boses, basahin lang yun. John 1:9. Hindi first John, John. John 1:9. That was the true light which lightened every man that cometh into the world.
cometh into the world. Ulitin mo. That was the true light, which lighten the every man that cometh cometh in the world. in the world. Diba sabi niyo? No? That is Jesus Christ, the true light that lighteth every man that cometh unto the world. So yung lahat ng isinisilang sa mundo, meron na liwanag na tinatanggap kay Kristo. Yun ang tinatawag nating moral argument. Yung pagkaalam ng tama at mali. At kahit na hindi mananampalataya, halimbawa sa China, sino ba nakakausap? Yung wika sa China, ito yung hindi kilala tayong Christian, the only Christian nation in Asia, di ba? Matindi ang pagkakilala sa atin. Ang China, atheistic country yan. Pero pag nakaiwan ka ng isang naiwan mo sa restaurant, halimbawa, cellphone or whatever, balikan mo after 3 hours, nandun yun. Walang naiwan. So, hinahablot ang cellphone mo. Hindi pa naiiwan yun, ha? Di ba? Christian. Di ba ito, atheistic country yan, di ba? They don't even believe in God. Pero matindi. Kaya ng salitang Christian. Di ba? Alam naman na, this is not a Christian country, this is a Catholic country. Okay, diba? Nakita ba yung ontological argument yan? That was the true light. In true light, they refer to the Lord Jesus, which gives light to every man that comes into the world. So yung mga isinilang, meron ng pagkaalam ng tama't mali. Yun ang moral. Okay. Pero kayo tatanong pa dyan. Yung argument from congruity ay kung yun, parang pagsasama-sama ng lahat. That is the automatic result ng lahat ng pinag-aaralan natin. Na ang conclusion natin, ang conclusion may Diyos. Tama ba yan? So, walang pagkatalo. Meron Diyos. Ang pag-uusapan lang, andito pumapasok ang pag-aaral ng tinatawag natin ng theology, ay ito, no? So, meron mga views tungkol sa Diyos. Halimbawa, ano-ano mga paniwala tungkol sa Diyos na mga popular na paniniwala. Ito maraming ibinigay dito sa akin ko dito. Pero yung mga popular niya, halimbawa, yung atheistic view, atheism, they reject God. They reject, hindi ko rin susunod dahil ito mga maling paniwala, atheism, no? Anong ibig sabihin mo? Pag sinabi ko, atheist, ano ka? You reject God. Number 2, meron tawag na agnosticism. Agnostic. Pag sinabi kay agnostic, ito yung it is impossible to have true knowledge. Imposibleng makarating na sa tinatawag na katotohanan. Kaya ito ang sinabi sa agnosticism, pagdating sa pag-aaral ng science, yung tinatawag na be positive, positivism. Positivism, pragmatism. Yung pragmatism may kone. Ito yung mga nag-aaral na. Anong ibig sabihin pag sinabi ko ay pragmatic? Pragmatic test. Ano ibig sabihin? Alam mo, ay pragmatist. Positive, at isa lang yung positive. Pag sinabi kay positivist, ano ka? Positive. Pag sinabi kay pragmatist, mahilig kang sumubok. Pragmatist. Pag sinabi pragmatic, ibig sabihin, sinusubok. Alam mo si Pastor Ruel, atin na rin. Itong batang ito, pragmatist yan. At saka positive ang thought niya. Hindi katulad si Nimrod, thinker yun eh. Thinker. Iba yung personality ng mga namin. Itong si Ruel, nakita ko, doon kasi sa Walmart, merong kawad na ganyan, no? At nakikita niya, pagka yung nagbabalot ng kwan, ng mga nabili, merong plastic, no? Duktong-duktong yan eh.
Pagka puno yung plastic, igagano lang yung plastic. Napuputol. Napuputol. Hindi ko alam, nung pa natin batang ito. Anong gano'n sa kawad na yun? Kasi nakita nyo, puno na, saging halimbawa, 2 kilo, putol. Tuloy na, magkadikit na, automatic magkadikit yun. Sabi niya, hindi ko naman alam eh. Kaya ko lang nalaman, may nangyari. At kami naman si Misty ka nandun, ako naman gapos ng libro, gano'n ako. Pagkalas, bilang sumunod yung bata. Dati! Bakit ito nangyari? Napaso. Hinipo niya itong kawad na to. Ay, nagbabagang kawad pala yun. Ay! Kaso, bakit? Ayun ang bata niya. Minsan, ibinili ko yung sinandalawan ng Nimrod, no? Yun ay isang laruan, mga 1980s siya. Mayroon kami plangganang yan. So, siya lumala ko yun. Parang motor talaga. Dalawa nag-uuna. Mamaya, nasira kayo, siguro mga 2-3 araw pa lang. Yun pa lang ng batang yan, ginawa, kinuha yung maliit na screwdriver. Binuksan. Hindi niya Bible, sira. Pragmatist. Kasi sa ministry, nakita niyo kanyang style sa ministry. Pragmatic yan. Subukan natin. Doon sabihin niya, Dad, magsisimula ako ng church. Doon sa may UP. Dado ka, kapenta namin. Anak, ang hirap dito sa mga sarado pa. Bahay dito. Kung magpunta ka sa isang lugar, how will you do it? So, pinipipray ko na dyan. Hindi ko pa alam, pero parang may sinasabi sa akin ng mga paraan ng Panginoon. Marami siya sinubukan. Nakita naman yung, sabi nga nung, he goes out of the box, usual practice. Di ba, pagka mahal na araw, meron silang kondito, nakasuot silang Roman, nakatingin ng mga tao, walang nakapag-witness sila, di ba? Bakit? Ang hindi nila, hindi si Pastor Ruben, hindi yung Amerikanong nakamukhang talagang mukhang Romano, si Alex Baxter. So, ginagawa niya yun. Tinitingnan niya kung ito'y may epektibo niya. Pragmatist ito. Pero dito sa agnosticism, yung pragmatist is because sa puso mo, mahirap mong malaman ang talagang katotohanan. Hindi mo na maaabot siya. You'll keep on searching, you'll keep looking, and you will keep on applying the deduction and induction view. Pero hindi ka makakaroon. Paniwalang to ay hindi mo talaga makikita ito. So, bahala ka na sa buhay mo. Bahala ka na kung papaniwalaan. At ito, usong-usong ngayon. Pero ang pangatlo, pantheism. Pantheism means, in short lang ay, all is God and God is all. Diba? Sabi, ano bang ibig sabihin? Magbibigyan ako ng halimbawa sa inyo. No? Ito ay pantheism. Para maganda sulat ng kanto. Yung pan is all. Yung pan, ibig sabihin yan ay all, no? All. Yung theism ay God. So, diyan, ang ibig sabihin, all is God. And God is all. Yeah. Ibig sabihin niyan, tignan nyo. Kung kayo magbubukas ang obituary page, makikita nyo, joined his creator. Diba? Namatay ito, and this man died, he is, ganun-ganon, he joined his creator. Pantheistic ko yun. Ang naniniwala din madalas ay Hinduism, Hindu at saka Buddhist.
Ang ibig sabihin yan, pag kaya kayo namatay, you join God because God is all and all is God. Kaya meron, ang isa sa popular view niyan, makita yung pangalan na Mother Earth, di ba? Bakit tinawag na Mother on Earth? Wala namang anak yan. Yan na Diyos mo kasi, din ang gagaling pagkain mo, di ba? Kaya huwag natin saktan si Mother Earth. All is God. So everything is, and God is everything. Dapat naman itong mga ito, hindi personal ang God. Isn't the person, is everything. No? So pagka namatay ka, kasama ka lang ito. Ito ano naman ang resurrection. Kaya kung ikaw mabuting tao, pag namatay ka, maaaring paro-paro ka. Pag ikaw masamang tao, baka ikaw ay dagga. Reincarnation yun. Okay, yan ang tinatawag na pantheism. Ginagawa ko na lang na kung sa inyo. Maraming po yan maraming mga ibig sabihin yan. Merong, sabi materialistic pantheism, at ang paniwala nila, matter because of all life. So it's God. Matter is God. Kasi because He is the cause of all life. Diba? Anong matter? Earth. Halimbawa, Mother Earth nga. At ang Earth natin, yan ang pinag-uulan ng lahat ng buhay. At kabuhayan galing sa mundo. Yan ang tinatawag nating materialistic pantheism. Yung isa, medyo malalim itong isa. Matawagin niya na neutralism. Ang neutralism, alam niyo, neutral ka lang. Ang isip mo ay sa iyo, para sa iyo, yung mga bagay, appearance lang yan ng mga some sort of aspect or object or something. Pero ang pinakamatindi dyan, yung materialistic pantheism, saka yung philosophical mysticism. At yan, sa kanila, walang pagkakaiba ang outside world at inside world. So, dadaanan lang natin yan. Mahirap na discussion commission, mahaba, ayaw kumahandangan tayo dyan. So, ating tingnan nyo isa. Yung isa, kung tawagin ito ay deism. So, ito number 2, no? Number 2 ba yan? Yung isa kasi ay atheism. Number 2 na ito, no? Yung isa ay agnosticism. Number 4 ay deism. Deism. Itong deism, this is a belief in God. Maniniwala sa Diyos yan. Pero itong deism, at maraming ganito, lalo pagdating sa realm ng mga philosophers, they cannot refuse the existence of God. Talagang mayroong Diyos na lumikha na lahat ng bagay nito. Pero itong kaibahan, itong mga deist, they believe in God, but He is not immanent. Is transcendent. Ibig sabihin, ang Diyos na ito ay nasa langit. Okay? Somewhere there outside the universe at hindi na siya nakikialam dito sa mundo. Parang ang mundo ito ay isang sinusian o nalikha ko na lahat, meron ng natural law na nilagay ko dyan, iniwanan niya ang mundo ito sa kanyang sarili para mag-operate. So walang Diyos. Ito matindi dyan Ito mga taong ito, ang daming ganito They don't believe that God will step in from eternity sa dito. So, wala sa kanilang Bible kasi salita ng Diyos yun. Number 2, wala sa kanilang si Kristo. Ano sabi ng Bible? Hulaan niyo kung saan ito. Pag nahulaan niyo, bibigyan kayo ng libreng chicken rice. No? Ang sabi ganito, down from His glory, ever-living story. Tagalogin natin. Buhat sa langit. Dula ng pag-ibig. Ang Diyos ay nanakot. Pangalan ay Jesus. Habang sumilang sa isang sabsaban. Tumakin yung Diyos, nagkatawang tao, pumasok sa mundo. Hindi totoo yun. Yun sa deist. Wala nang pakialam ang Diyos sa buhay mo. Kaya sabi, kaya mo yan. Kaya mo yan. Kaya mo yan.
Sabi nga ni Henry Van Dyke ay ganito. There are people who succeed because they are born successful. But there are more people who succeed because they are determined to be successful. Na, ano? Kaya, puro ito, filosofiya sa mundo ito ngayon, no? You can do it. Tingnan nyo ang yung libro ni dalawang author. Si Robert Schuller at saka si author ng Power of Positive Thinking. Yung pangalan nun. Maisip ko pangalan. Itong mga ito, they are Christians. No? Pero yung kanilang view, pag binabasa mo, parang umuwi sa sarili mo. No? Umuwi sa sarili mo. Ikaw rin. At meron, 50% of them tama sa Bible. Kasi sabi ng Bible, Philippians chapter 3, I can do all things. Tama ba yun? So, I can do all things. O, kaya ng sarili mo. Pero meron ka doon through Christ. Yun ang ayaw nito ating mga deist. Kasi ang Diyos nasa taas yan. Wala tayong pagtatalo, ang Diyos yan, makapangyarihan sa lahat. Pero wala na siya rito. Pinabayaan niya ang mundo ito. Bahala ka sa kapalaran mo. Kung magkaganyan ka sa simpleng mga common tao, guhit ng palad mo yan. Guhit ng palad mo. So, kaya mong dito, pwede mong gawin ng magandang kinabukasan mo. Hindi mo kailangan ng Diyos. 2 talata ang sinasalungat mo. Ano yung isa? John chapter 15 verse 3. Without me, you can do nothing. And then chapter 6 verse 10 ng Zechariah. It is not by might, nor by power, but by my spirit, saith the Lord. 2 talata yun. Kailangan natin ng Diyos. Sabi nga ni isang philosopher, ito sabi niya in every person there is a God-shaped vacuum that no one can fill but God. At nakita natin recently, dalawang makapangyarihan, pera, magandang bahay, popular, lahat nandiyan na. Nagpakamatay yung dalawa. Anong kulang? Diba? At marami. Yung sabi lahat ng meron din siya, mababasa sa ilang balita sa ultimong pastor na nagpapakamatay. Diba? May tinang pa, ito pastor ito, Amerikano. Ito ba sa langit siya, nagpakamatay. Ewan ko. Kaya ko sabihin siya, ligtas kaya ko sabihin, kasi hindi walang po ng buhay. Pero sabi ko, pag nagpastor ka, at pinagpala ka ng Diyos bilang pastor, 3 bagay, at kapag hindi ka nakapondo, ang foundation ng iban ng palataya at calling ay sa Panginoon, maniwala ka, 3 bagay pwede mo gawin. Number 1, mamatay ka ng heart attack. Number 2, umatay ka. Number 3, magpakamatay ka. Bakit? Kasi yung pinaglilingkuran mo, binigay mo yung buhay mo, lahat. Lahat ibinigay mo. Tapos mamaya yung mga taong yan, nagkamali ka lang, sisipain ka, sisiraan ka, anong mga taong pinakain mo sa palad mo? Anong gagawin mo? Diba? May na-save na ex-convict sa loob ng bilang buhay. Talagang nagpastor siya, nag-aral talaga, nakapagtayo siya ng church, no? Sa biyaya ng Panginoon, I think sa Virginia nangyari. Malaking church, madaming ng parataya. At isang araw, yung ilang mga digo na lumalaban sa kanya, talagang kinakalaban siya. Tinawagan niya isa-isa. So brother, this pastor, sinabi yung pangalan niya. Sabi niya, please refrain from what you are doing. And if you will not stop, you pray that I will not backslide. Because you know me. I was a killer. I will kill you if I backslide.
You understand? Yes, sir. Tuloy ng mga diakon. Ang bait. Kaya sabi ko sa inyo, pag mabait ang pastor, salbahe ang kongregasyon. Pagka ang pastor ay may paninindigan, duwag ang kongregasyon. Kung ano ba, pastor, mamimili. Kung kayo ay medyo hindi matapang, mag-asawa ka na matapang. Ano pa sa mnog? Okay ba yun? Okay, so meron ba kayong itatanong dito? Sa ating, baka ako daldal ng daldal pagkatapos pagdating natin ng test. Pagkira, pastor, hindi natin napag-aralan yun na. Bakit ganun? Isa pang view, ha? Isa pang view. Ito naman, polytheism. Polytheism. Well, madali na yan. Madali. Number 5. Number 5 yan, no? Number 5. Ano ang ibig sabihin ng polytheism? Ano yun? Poly. Ano yun? Mas madaling paliwanag yan. Maraming Diyos, di ba? Maraming Diyos. At ito ay paniniwala ng mga Hindu, thousands of God, Buddhist, Confucianist, Taoist. Marami silang Diyos. Ang Diyos ay hindi isa lang. Sa atin talagang, sabi nga, purihin ang Diyos sapagkat ang Diyos isa lang. Kung ang isa, hirap na hirap na pag-ginagawa. Siguro kung 10 yan. Hindi yun, no? So, yun ay paniniwala ng mga pagans. Okay, so ating pinag-aralan itong mga kung anong filosofiyang ito. Sinilip lang natin, sinurvey lang natin para tayong lahat ay ma-aware, maging aware. Somewhere along the line, makikita ninyo ang mga taong ito nakakalat sa iba't ibang mga lugar, nakakalat sa ating daigdig. At pag nakilala nyo, paano ninyo makukuha ang puso at kalooban ng mga ito. So, pagdating natin dito sa pag-aaral ngayon ng theology, ay ating tingnan ang definition. Meron kasing inilagay dito ang kung tawagin natin ito yung pang-anim. Ang tawag dito ay theism. Theism. Ano na yung ganyan, no? Unang-una dyan, number 1 ay atheism. Number 2 ay agnosticism. Theism. You will never know the truth. 3, pantheism. 4, deism. 5, ay polytheism. Number 6, ay theism. Ito yung paniwala sa Diyos. At ang definition binigay dito, maraming definition eh. Pero yung mga nagkakasundo ang mga theologian, ng isa sa pinakamagandang definition ay binigay ng ang tawag dito, isang confession ng isang religious group na sinimulan ito ni John Calvin, Presbyterian Westminster ang tawag dito. Westminster definition of God. Yan. So, titignan natin ito. Babasahin ko muna ilang definition bago tayo magpunta rin sa kuwan, ha? Sabi ni Aristotle, God is the first ground of all being. Una. Si Spinoza, another philosopher, the absolute universal substance, the real cause of all and every existence, and not only the cause of all being, but the self all being, of which every special existence is only a modification. Immanuel Kant defined God as being who, by his understanding and will, is the cause of nature. A being who has all rights and no duties. Yun matindi. Yun ang deism. All rights
no duties, the moral author of the world, and so forth. So, ito ang mga definition ng ng God. So, tingnan natin dito sa definition na binigay ng Westminster Catechism. Ito ang definition. Ito pinakamaganda raw eh. Kaya bibiro sa inyo ito. Okay? Kunin ninyo. God is a spirit. Yeah. God is a spirit. Infinite, eternal, and unchangeable. Infinite, eternal, and unchangeable. Comma. In his being, comma. Wisdom, comma. Power, comma. Holiness, comma. Unchangeable in his being, wisdom, power, holiness, comma. Justice, comma. Goodness, and truth. And truth. Ulitin ko. God is a spirit, infinite, eternal, unchangeable in his being, wisdom, power, holiness, justice, goodness, and truth. Lahat nandyan. Lahat ng attributes of God. Nandiyan sa definition. No, he is a spirit. In other words, he's a person. So, sabi ng Bible, no one has seen God anytime. So, ang Diyos ay spirit. Hindi makikita. Kung hindi siya, pero pwede siya magpakita. At maraming beses, ang ginagamit sa Old Testament para magpakita ang Diyos, either apoy, diba? Consuming fire. Or magpapakita sa uso, diba? Yung bumababa sa tabernacle, speaks of the presence of God. That is what they call Shekinah glory. Yun. At pero madalas na sinasabi yan yung sa Old Testament, pag ginamit yung salitang angel of the Lord, no? It refers to the Lord Jesus Christ, no? Tingnan nyo, no? Pabubuhay ko niya iba dito, ha? Para magkaroon tayo ng mga susulatan na iba. Yung angel of the Lord, meron po kasing merong tatandaan natin ito. Ang Diyos, hindi yung maintindihan niya. Hindi mo kahit parang bata. Halimbawa, nandiyan ng bata, para maintindihan ka ng bata, hindi yung bata, ang sasabihin, tigas ang ulo mo, hindi maintindihan. Di ba? Magbibigyan ng equation. Diba? Sa isang taong siguro 5 years old, mapapalo mo lang, di alam mo. Katulad ng isang 8 years old, tapos siya sa kanyang tatay, Dad, marunong na ako ng math. Galing. O sige, suruan kita. 1 plus 1, 2. Uy, galing na anak ko 2 plus 2, 4. Galing nga. 4 plus 4. Sabi ng bata, nag-isip, 4 plus 4. Good! Bakit? Kasi sa laki 9, ang 4. 8. Good man. Huwag ka nang iisip para mabuo yan. Sugarol pala yung bata. Hindi, pinatawa ko naman. Dahil pinaantok na yata kayo, no? Dahil na din. So, angel of the Lord. Ayan. Old Testament. Madalas na binamagin siyan, and the angel of the Lord appeared to Moses, the angel of the Lord appeared to Samuel, angel of the Lord appeared to Hagar, angel of the Lord appeared to Abraham, angel of the Lord. Ito, meron kasing kuwane, no? Kung tawagin ito sa Bible ay theophany. Yeah. Ano ang theophany? At doon sa ay Christophany.
Okay. Well, pag sinabing angel of the Lord, theophany is the appearance of the Lord Jesus Christ in the Old Testament. Okay? Yun ay, si Jesus Christ ang angel of the Lord dun. Yun yun. No? At ang ibig sabihin yung theophany, this is the appearance of Christ in the Old Testament. Kasi dalawang salitang Greek yan eh. Ano? Yun ay Theos at Epiphany. Okay? Yeah. Yun ay ibig sabihin appearance. God appearance. Appearance of God. Yun. Itong Christophany ay Christos Epiphany. Ito namang kaibahan to, halimbawa, sige, nabuhay na maguli si Kristo, no? Nang si mamatay, nabuhay na maguli, nagpakita kay Pedro, di ba? Nagpakita sa 500 tao pa, nagpakita kay Apostol Pablo, nagpakita kay John. Yun kung tawagin ay Christophany, the appearance of the Lord Jesus Christ after the resurrection. Yan, no? Ito ay after the resurrection. Ito, before the incarnation. Itong angel before the incarnation in the Old Testament. So, malaking kaibahan yun, no? Pero sa lagi po nakita yung salitang angel of the Lord sa Old Testament, laging it refers to the Lord Jesus Christ. No? So, active na siya doon sa Old Testament. Kaya nga sa Micah 5 yun, ano? Ay yung beginning niya is from everlasting. So, and then in John chapter 1, verse 1, di ba? Beginning was the Word was with God, and the Word was God. Yan. So, sa Old Testament, ang pangalan niya ay Angel of the Lord. Nung ipanganak siya at mabuhay na mag-uli, yun. Nag-appear siya sa mga apostol, hanggang kay John, yun ay Kristo panipunto. Okay. Any question? Galing niyang turuan talaga. Paano po ba kung ipang ano po yan ang bilang religion? Sabihin po nila yung hindi na po pwede papatunay ng Jesus Christ ang hindi Diyos. Hindi Diyos. Oo nga, sasabihin naman talaga, angel lang yun. Ano lang sagutin niyo? Hindi Diyos si Kristo, ahin lang. Ano sagutin niyo? Tama ba yun? Mali. Bakit? Bakit mali? Oh, ano ba siya yung... Bakit mali? Ang tao, ang verbo. Pagkat ang verbo ay sumasa sa Diyos at ang verbo ay Diyos. Yun. Talagang verbo. Ano pang sasagutin ito? Ito, magaling sa debate itong bata. Ano ba rin yung sa tanong? Hindi yan sabihin lang, hindi pala Diyos yun, angel. Hindi Diyos, kasi angel lang. Para sa akin kasi kung na parang kasi sinabi na nga Diyos sa Kristo. Bago pa ang sa John 1 mas. The word comes to the word Si parin mo kung musika pa ba doon. Actually, isa lang sa pangalan ko. Isa lang sa pangalan ni Kristo, Angel of the Lord. Diba? Meron doon makikita niyo sa Isaiah chapter 12, the Lord, I saw the Lord, di ba? So, halimbawa, nagpakilala siya kay Joshua chapter 5, I am the captain of the Lord's host, the angel of the Lord. So, isa lang sa mga pangalan ng Panginoon sa Kristo, sa Old Testament. Kaya sa tinawag na Kristo, ay dahil itong Kristo ay kunin. Ibig sabihin, the anointed one. Kaya sa tinawag, di ba, Luke chapter 2, verse 11. Ang sabi doon, fear not, for behold, I bring you good tidings of great joy which will be to all people. For unto you is born this day
in the seed of David, the Savior, which is Christ, Lord, Christ. Kristo. Ito yung pinahiran. Ito yung pinili na Panginoon. Yeah. So, isa sa pangalan yan. Sa Old Testament, Isaiah na. Isaiah, di ba? Maraming pangalan ng Panginoon sa Kristo. Sa Old Testament, one is the angel of the Lord. No, at marami pang ibang mga pangalan niya. Pagdating na sa Christology, pag-aaral na. Kung sabihin lang natin, hindi, siya lang sa pangalan niya. Pwede sabihin, pwede sabihin dyan ako, yung Isaiah 9:6, di ba? Yung papanganak ang surubay, tatawin na kanyang pangalan na Counselor, Mighty God, Everlasting Father. So maraming pangalan ang Panginoon. Okay. Idalingin, ano ba? Okay. Tingnan natin. So, nakita natin ito. Tingnan natin ngayon yung attributes of God. Gagawin natin yung simplify ito. Kasi may mga attributes of God. Sa attributes, meron dalawa yun. Anyway, God. Meron dalawa yan. Kung tawagin yung una ay intransitive attribute. That means it cannot be transferred. Sabi, intransitive, it cannot be transferred to anybody. At yan, number one ay, siguro naman dito impotent to be for meron bang iba nilalagay sa number 5 ay eternal? Pero yung pinitatalon na yung eternal. Yan yung naman siya. Pero primarily itong apat na ito. More or less, alam na yun. Halimbawa, pag sabing omnipotent, ano yung sabihin? God is uy, ang galing nito. Parang may advanced course ka sa all powerful. Makapangyarihan sa lahat. At kung titingnan natin yan, ang magbibigay sa atin ito, ang makapagbibigay sa atin lahat ng ito, ay ang Bible. Kasi doon sa naunang mga arguments, you just prove that there is God. Pero who is this God? Diba? Kaya meron pa lang, hindi ko nalagay, 4 yung argument na yun. No? Sorry, hindi ko nalagay. Ito number 5. Ano yung cosmological, teleological, ontological, moral. Number 5 ay biblical. Napakilagay yun, number 5. Biblical argument on the existence of God. Yung pinakamahalaga. Pa nakalimutan ko. Sorry. Biblical argument. The Bible assumes that God exists. From Genesis chapter 1 hanggang huling book yan. It speaks about a God that exists. And only that number 5 identify who is this God. At doon sa argument na yan, ito yung puro omnipotent. Maraming talata kayo mababasa
about the omnipotence of God. No? Tatandaan yung kausap ng Panginoon si Maria. Yung sabi ng ni Mary sa kanya ay how can this be? Wala akong asawa. Chapter 1 verse 37 ng Lucas. Luke 1:37. May basa. Luke 1:37. Yeah. Yung malakas sa loob, malakas ang boses, pakibasa. Pakibasa mo. Nakita mo nun. Pakibasa, please. Luke 1:37. For no word from God will ever fail. Layo naman yun. Layo sa original nun. Basahin natin sa isa pang saling. Hindi naman talaga yung sinabi ng Panginoon. Basahin mo nga dyan. Luke 1:37. For with God, nothing shall be impossible. Ayun. Mas maganda, no? Hindi yung walang salita ng Diyos na malayo dun sa salitang King James. So sa atin, masalo ngayon sa bagay, hindi ko tawagin dynamic translation. So, for with God, nothing is, yun. Yun ang ibig sabihin ng omnipotence. Old Testament, makita niyo sa Jeremiah chapter 32, 17, and 27. Basa. 17. Ang isa bumasa ng 17 at yung isa basahin sa 37 yung isa. So, talagang dapat yung inspired ang dala yung libro. Nakita ba yung Jeremiah? Nasa Old Testament na po yun. Jeremiah chapter 32, 17 and 37. Sinong nakakita? Na lalaki naman. Malakas sa loob. Nakita mo ba, engineer? Yan. Lord God, behold, thou hast made the heavens and the earth by the great power and stretched out arm, and there is nothing too hard for thee. Verse 27. Basahin mo na rin. 27. 27. Behold, I am the Lord, the God of all flesh. Is there anything too hard for me? Matinding tanong ng Panginoon yun. No? Is there anything too hard for me? Ano sagot doon? Yun sa verse 17. Di ba? Yung tanong na yun, sagot. Nauna nga sagot dito eh. Yes, no. You have made the heavens and the earth by your great power, and outside of there is nothing. There is nothing too hard for you. Di ba? Yun ang omnipotence. Okay, yung isa, hindi natin buksan yung ano yun, bell na ba yung kakain na? Omniscience, that means all-knowing. All-knowing. Alam natin yun, all-knowing. That means, He knows everything. Walang, yung kahapon, ngayon, magpakailanman, alam ng Panginoon. Ang maganda basahin dyan, yung Psalms 139, no? Yung buong ko na yun. Makita niyo mula doon sa conception, hanggang sa kapanganakan, hanggang sa katayuan ng buhay, ay napakaliwanag na sinabi na talagang alam ng Diyos yung nangyayari. Ultimong sabi nga doon sa isang talata dyan, bago ko pa wika naiisip, ay nalalaman mo na. So bago pa mangyari, alam na ng Diyos. Iniisip pa lang natin, alam na ng Diyos. Pambihira yun, no? Hindi yun. So, yun ang ibig sabihin niyan. God knows who He is. God knows all creation. Sabi doon sa isang verse sa aklat ng Job, He created the stars and give names. Alam niya ang pagkilos ito. So, alam nila. Alam niya ang problema natin. Hindi ba maganda yun? Meron dalawang bagay na gusto kong makita natin dyan sa salita ng Panginoon na yan. No?
At ah, dalawang possible things o magandang bagay. Parang maganda. Number one, yung kung alam ng Diyos ang lahat, that is a warning sa atin. Tama ba yan? Wala akong iisipin, wala akong gagawin, wala akong nasalitain, nandiyan niya lang. Bago pa rin iniisip, alam ng Diyos ang iniisip. Alam ng dulo niya. Diba? Sabi nga ng isang awit, we do not know what the future holds, but we know, ano ko sunod doon? Who holds the future? Alam niya. Diba? Alam niya ang kahihinat na. Kaya, ito ay parang, kaya kung sabing babala, warning. So, hindi ako gagawa ng mga bagay na labag sa kalooban. Alam niya, wala akong malilihim sa kanya. Also, it is number 2 ay encouragement. Ay, alam ko na niya ang problema ko. No? At hindi lang niya alam ang problema ko, alam niya kung saan galing ang problema ko, alam niya kung anong problema ko, at alam na niya kung anong solusyon sa problema ko. At anong gagawin ko sa problema ko. Ay, hindi magandang encouragement yun. Kaya nga ako nakatagal sa ministry, dahil yung isang naka-encourage. Sabi ng Panginoon sa 13:5 ng Hebrews, I will never leave you or forsake you. At hindi pa ako yun. Sa gitna ng pagluha mo, God is touched by the feelings of our infirmities. Alam ng Diyos ang sinasabi. Alam ng Diyos ang pangailangan natin. Alam ng Diyos kung paano bibigay pangailangan. Alam ng Diyos. Ay di ang gandang encouragement. Diba Eric? Halimbawa, papakasal si Eric. Wala to akong pera. Wala ng Diyos, wala kang pera. Humingi ka. Napakasamang dahilan sa isang manggagawa na kaya ka hindi magpakasal, wala kang pera. Ano ka? Paano na ang Jeremiah chapter 32, 17 and 27, 17 and 32? Paano na yun? Diba? Yung matutuhan ko yan, wala akong pera. Isipin mo, pakasalan ko si Messi ka. Magkano sweldo ba siya? 10 pesos na. O, nag-naibang ba ako? Wala. O kung iba po dyan, trade promise, yung offer. Yung 110, pinakamalaki may iuwi mo, 60 pesos. Ewan masahin pa, mula Valenzuela hanggang Tanay, papasaraw sa Tanay. Pero isang bagay natutuhan ko sa Diyos. Na alam niya pang kailangan. Kung sabihin ng Diyos, sige na, pakasal ka na. Huwag na intindihan ng pera. Basta kasi niloob ng Diyos ang isang bagay. Makinig kayo. Pagka ginusto ng Diyos ang isang bagay, at ginawa mo, sumunod pa sa gusto ng Diyos, walang imposible. Wala. Mangyayari. Hindi kayang hadlangan kahit ni Satanas ang kamay ng Diyos. Wala. Tandaan niyo, no? Sa akin, 53 years na pastor. Alam kong sinasabi. Alamin mo, pinamahirap nating alamin, Lord, ano ba talaga yung kalooban? Yung palang Proverbs 5 and 6. Ang daling memory. Pero ang hirap dun sa lean not unto your own understanding. Yun ang mahirap. Lagi tayo hindi nagtitiwala. Huwag ka magtiwala sa sarili mong kaalaman. In all your ways acknowledge Him. He shall direct your path. Bihira yun. Kaya alam kong ibig sabihin. Kaya, it's an encouragement. Alam ng Diyos ang kung sino siya. Alam ng Diyos ang kailangan natin. At sabi ko nga sa inyo, kapag gusto ng Diyos ang ginagawa mo, yung ipinagagawa sa iyo, tinawag kang magpastor, tinawag kang iwanan ng trabaho mo, tandaan ninyo, sundin lang ninyo kung talaga yung tawag, ha? Hindi ka tinulak, hindi ka tinugis. Talagang tinawag. Yung tatlo, tinulak, tinugis. Pero pang pangatlo, tinagtag dahil sa dami ng problema mo. So, tinawag. Basta alam ng Diyos. So, tinawag ka. Kasi Pastor Noli, gawin ko halimbawa. Kaya ako siya ginagawa, buhay na buhay. Magpaalam sa akin yan, sabi ko, huwag ka magpunta ron sa Samar. Kasi ang church natin, hindi pa kaya mag-support. So, sa Bethlehem Baptist Church yun, sa
nabutas. Yung ganun trabaho niya, pinagpapala. Pero sabi, Pastor, kahit pag-pray ko lagi, talagang doon ako tinatawag. So, gumawa kami ng service. We commissioned him to be a missionary sa Samar. Meron ba? Iliwan niya yung magandang trabaho. Wala ka ng sweldo niya. Pero nakita ba yung ginawa ng Panginoon? Yung anak niya, malaki pa sa kanya. Ayun. Pero hindi nagutom yan. Kasi nga, sinabi yung kalooban ng Diyos. Hindi pwedeng utusan ka ng Panginoon. Halimbawa sa atin, no? Yung mga sundalo sa Marawi, no? Sumugod kayo. Sabi ng gobyerno, sugod. Paano pagkain namin? Bahala ka sa buhay nyo. Paano ba rin? Bahala rin ka sa buhay. Hindi maaaring sundalo yun. Pag inutusan ka, trabaho ng gobyerno, nabusugin ka, pakanin ka, sweldo ka, tama ba yun? Inutusan ka eh. Tayo mga sundalo ng Diyos, inutusan ka, bitiwan mo yan. Or may pinapaiwanan sa'yo. Hirap Panginoon. Yung nga eh. Ang problema doon, you are an unbelieving believer. Mananampalataya, hindi nananampalataya. Yun. Kaya natin, napaka-importante alamin natin ito. Lahat ng apat na yan, summary number 5, may kinalaman sa prayer yan. Diba? Bakit ka manangarangin, imposible hiningin mo? Because He can do all things. Bakit ka magtiwala mo siya sa lahat? Because He knows all things. Ito omnipresent, because He is here. Nandito siya. Ano? Alam niya, nakatingin. At present siya, sabi niya, I will never leave you and I will never forsake you. Sabi ito sa Isaiah, I think sa Isaiah 49 or something. Pwede kang iwanan ng nanay ang kanyang sanggol. Totoo yan, ang daming iniiwang bata ko sa Pastor Anita. Pero sabi, hindi ko magagawang iwanan kayo. Isinelyo ko na kayo sa kamay ko. I will never leave you. Sabi ng Diyos. Pwedeng iwanan ng nanay ang kanyang anak, pero hindi kayo pwedeng iwanan. Hindi yun. Ano pang hanapin mo? I think sa prayer mo, Lord, thank you. Hindi mo ko iniiwan. Kahit na po ka nagkukulang. Maganda yung number 4. Hindi nagbabago. Okay? Kung pabago-bago yan, hindi ito titiwalaan. Now, gusto ko malaman nyo, merong dalawang pakahulugan yan. Pag sinabing hindi nagbabago, may mga bagay din sa mundo na hindi nagbabago. Halimbawa, katulad ng, siguro nakita natin bundok ng Arayat, no? Noong batang-bata at magkuhan. Bundok na ng Arayat yun. No? Noong makita ang unang-unang bundok ba na bago pa ako, ipanganak, nandiyan na yan. Hindi nagbabago. Pati bato. Hindi ganun ang Diyos. No? Kung hindi sasabihin sa inyong pagtuturo, ang Diyos ay parang batong malaki na hindi nagbabago. Hindi. Sapagkat walang pakiramdam yun. Ang Diyos, quote and unquote, nagbabago. Hindi sa kanyang person. Wala siyang pagbabago sa kanyang kapangyarihan, wala siyang pagbabago sa kanyang pakikisama, sa kanyang karunungan. Walang pagbabago yan. Ano? At hindi siya nagbabago sa kanyang pangako. Hindi siya katulad ng baro na permanente. Siya parang thermometer. Nakita ba yung barometer? Ano yung barometer? Ano sinusukat mo? Temperature. Weather. Temperature. O diba? Bakit? Pagka mainit, mainit siya. Pagka malamig, malamig siya. Diba? Ganun din ang Panginoon. Sabi sa Book of James, sabi niya, lumapit pa sa Diyos, at siya lalapit sa inyo. O, ibig sabihin, the more you come to the Lord close, He became close to you. Ang kanyang pagpapala ay base sa inyong paglapit sa Kanya. Hindi siya nagbabago as a person. It's the same God, however, nagbabago siya treatment sa iyo. Hindi dahil siya nagbabago, kundi ikaw ang nagbago. Bakit? Iniwanan mo siya. Di ba? Somewhere along nila, naghiwalay kayo ng Diyos. Sa mga nag-backslide na katulad na iba sa atin, baka iba sa inyo, nasa place pa ng backsliding, nagkahiwalay kayo. Ang Diyos nandiyon, iniwanan mo, punta ka sa sarili mo lang, dahil parang prodigal son, no? Kasi sa araw, nagising ka, bumalik ka. At pag bumalik mo, total na yun, pagka bumalik sa Panginoon, yung kanyang immutability, babago kanyang pag-ibig, no? Hindi siya makikita may hawak na sintron, ha?
Sige, balik ka. Ahampasin kita. Hindi. Ang Panginoon, makita ninyo, pag bumalik kayo, kahit anong layo at laki ng kasalanan natin, the moment na bumalik ka, mahal sa Panginoon, bukas ang palad niya. Come unto me, and I will give you. Di ba ang bait ng Panginoon? Di ba kayo natutuwa na ito ang Diyos natin? Yung apa yan, of course, yung eternal, alam natin yun. Talagang Diyos yung hindi nagbabago, eternal. Now, next time, ang pag-aaralan natin ay yung pwedeng ilipat. Mga katangian ng Diyos na pwedeng ilipat. More or less, alam na yun. Diba? Pag-ibig. Kasi pag-ibig, pero pwedeng ilipat siya. Habag. Kabanana. Diba? At tiga pa mga bagay. Yung mga yun, ang dami nun. Parang yung fruit of the Spirit. Nililipat na Diyos sa tao. Pagka ang isang taong dating malupit, pag naligtas, bagong buhay kay Kristo. Diba? Ang isang taong walang kwenta, madalas, nagbibigay niya ako ng halimbawa. Nagbibigay ko ng halimbawa. Nung isa sa isang message ko sa mga kabataan, nagbigay ko ng example. Kumuha ko ng, actually, 20 pesos lang ginawa ko. Tapos na. Sorry, hindi niya ito magtuturan. Final page. Itong, ayan, 20 pesos. Bago yun. Kaya pesos. Yan. Ito ba, pwede pang ipagbili? Ayusin, tatanggapin ba ito? Opo. Ay, gusot na eh. Kung ganyan buhay natin kuminsan. Ginugusot ng kasalanan, ginugusot natin. Pero pagbalik mo, inaayos ulit ng Panginoon. Ganon kayo kamahal ng Diyos. Tandaan niyo po. Hindi kayo ginawang anak ng Diyos para paghahampasin. Ginawa kayong anak ng Diyos para pagpala. Okay. Iwanan ko sa yung thought na yun. So ngayon, bibigyan ko ng assignment, ha? Assignment. Para maganda. Research. Research a little bit. Isulat ninyo kahit one page of bond paper. Huwag naman yung paper ng notebook. Tandaan yung mga Bible student. One page. Research on the subject. How will, yun ang subject. How will the intransferable ito? You know, how will the intransferable attribute of God, how will the intransferable attribute of God affects my confidence and trust in Him? Affects my confidence and trust in Him. Paano makaka-apekto yan sa buhay? May epekto ba yan? Yun yung personal application. You can do it 1 page or 2 pages. Sasabihin nyo sa akin yan, pagkikita natin. Sa darating na Tuesday, that will be 11, no? 11. Wala ako dito. At ang magtuturo niya na si Tasong Noli. Kasama kaya kami. Pero wala ako dahil nasa Cebu ako. Kaya yun ang assignment. Kasi ito rin sabi ko sa inyo, itong mga theological subjects na ito, pagka hindi natin ile-level sa personal need natin, walang kwenta. Pwede kang mag-lecture tuloy-tuloy yan, nandiyan lahat sa isip ko yan, magsalita, magsulat, bahala na ka sa buhay ninyo, pero ayaw ko na yun. Gusto ko, pagkakala sa atin mag-aaral ng theology, na-apply ninyo sa Diyos. Ano ibig sabihin sa akin? Pag-aaralan mo tungkol sa Diyos. Ano ibig sabihin? What does it mean to my personal life? Yun ang maganda. Ang theology, makita sa buhay natin. Pag hindi nakita yan, malalim. Para lang mathematics natin. Diba? Thank you. Maraming salamat. God bless you. Mag-ingat po kayo.
Ayos na. Thank you, thank you. Alam mo yan, Alam ni